May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Narito na ang mga nagpapanggang balita. Cannon Road, nananatiling sarado, mga critical point ng kalsada, binabantayan dahil sa pagguho. Fertilizer! Isa, patay sa pamamaril sa Binmalay, Pangasinan. ₱1.3 million na halaga ng marijuana nasabat sa Kalinga. Non-essential travel sa Baguio City ipinagbabawal muna. Mas istriktong pagsunod sa mga health protocol ipatutupad. Lawag City at Pagudpod, Ilocos Norte isinailalim sa ECQ dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Lalawigan ng Pangasinan mananatili sa MGCQ. Pandemya, nagbigay ng lakas ng loob sa dalawang kabataan para magtayo ng negosyo. At ano-ano nga ba ang mga makukuhang insentibo at benepisyo ng mga gold medalist sa Olympics? Alamin sa Ikaw at ang Batas. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Sarado pa rin ang Cannon Road. Mahigpit na binabantayan ang mga kritikal na bahagi nito dahil pa rin sa banta ng landslide. Magbabalita si Charles Limon. Sa patuloy na pagbayo ng habagat, binabantayan pa rin ng Department of Public Works and Highways ang Cannon Road. Bagamat sarado ito sa mga pababang mga sasakyan, panaka-daka pa rin kung minsan ang naitatalang pagguho. Pero para kay Mang Vicente na araw-araw dumadaan dito, sanay na siya sa mga pagguho. Pero natatakot pa rin siya. Uy, nagdanag kami nasanay kami to, no, adati kasla sign na sagkabasit. Medyo ag-alalay kami sa mga igid amin ti pagpagnaan mi ta amo mi nga ito ano adati basit kadya iti sign nga adati matinag nga nagrugi nga basit baka matinag amin akaron ang angin. Kaya naman ngayong panahon ng habagat, usad pagong siya sa paglalakad. Tumitingala kung may panganib sa bawat pag-usad. Hindi pa rin kasi siya kampante kahit may rock netting na ang mga gilid ng kalsada. Kabut-butang dito kung ano ada kastoy nga marmargaay. Kanahan to dito rock net. Pampalangan alpas ada marmarban. Nung napit sa mata at kabut-butang dito dalan. Dito bandante Karayan ada ti makikita no agsapa. Pero ang malaungaw ti korrup ko ng tibato. Noong nakarang linggo kasi, bumigay ang rock netting na ito sa Camp 5 Tuba Benguet. Nagkalat pa sa gilid ang mga karagdagang batong nahulog mula sa nasirang rock netting. Ayon sa investigasyon ng DPWH, dahil na din sa tuloy-tuloy na pag-uulan, lumambot ang bato na pinagkabitan ng rock net kaya naman bumigay. The failure of the slope is actually a wedge, what we call a wedge failure. Due to
constant weathering, and then here comes the constant rains. Na-detach actually yung portion of that slope, which is located around mga 15 meters above the road, no? So yung the slope that is detached is located at the midsection of the upper midsection of the already completed what we call active protection system, which is the rocknet. Aabot sa 300,000 pesos ang halaga ng nasirang rocknet sa nasabing bahagi. Pero nangangamba pa ang ahensya na baka masundan pa ito. Sa buong kahabaan ng Cannon Road, 21 bahagi ng kalsada ang tinatawag na critical sections, kung saan areas of concern ang mga ito. Kaya naman, magsasagawa ulit sila ng inspection sa mga critical sections para malaman kung nanganganib itong gumuho. We are scheduling also our inspection team to conduct a thorough investigation along Cannon Road to see if there are out of the we actually had 21 critical sections, and out of that only 5 are remaining to be stabilized. But with the Habagat, we are going to check if there are new sections that needs to be stabilized also. Tiniyak naman ng kontraktor sa DPWH na aayusin nila ang nasirang rocknet dahil sakop pa rin ito ng warranty ng proyekto. Dahil sa panganib na dala ng habagat, sarado pa rin sa trapiko ang Cannon Road kung saan mga residente lang sa lugar ang pinapayagang dumaan. Sa latest monitoring ng ahensya, papalo na sa 113.51 million pesos ang danyos ng habagat sa mga tulay at mga kalsada sa rehiyon. Naitala ang mga ito sa probinsya ng Benguet, Mountain Province at Abra. Nananatiling 4 na kalsada sa rehiyon ang sarado sa trapiko kagaya ng Buso section sa Baguio-Bontoc Road, 2 section ng Abra-Kalinga Road at Cannon Road. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isa ang patay sa pamamaril sa Binmalay, Pangasinan. Inaalam pa kung ano ang motibo sa pagpaslang. Magbabalita si Mary Joy Alvarez. Mag-aalas 2 ng hapon, ito ang eksena sa tabi ng kalsada sa Barangay Lumboy, Binmalay, Pangasinan. Kapit ka lang, sir! Sir, kapit lang, sir. Kapit lang. Kapit lang, sir! Sa video, makikita ang lalaking duguan habang panay naman ang hingi ng saklolo ng kanyang misis. Sa imbestigasyon ng mga pulis ng Binmalay, Pangasinan, 1:40 ng hapon, sakay ng kanilang SUV, paalis na sana si Peter Uba at ang kanyang asawang si Dazzle Uba sa Team Boodles Fight Eatery Restaurant, pero biglang dumating ang 2 lalaking sakay ng motorsiklo at pinagbabaril ang sasakyan ng biktima. Kanya po nagkakamali, unang putok. Sunod-sunod Tapos sinundan na naman ng sunod-sunod na putok. Hindi ko lang matansya kung ilan. Pero maraming putok. Nabigla po kami, dumating ang pulis. Katabing bahay ko nga dumating ang pulis. Tumabas ako. Siyempre, alangan na naman ng putukan. Ngayon, nagdito yung mga pulis, nagkaroon siya investigation. Nagtanong sila sa akin, pinakita ko yung, kasi nagtanong sila kung may CCTV, o yung apo ko pinakita yung kuha ng CCTV. Nagawa pang mag-drive ng biktima palayo, pero dahil sa kanyang mga tinamong tama ng baril, ay nawalan na ng kontrol at nasagi nito ang kasalubong na sasakyan hanggang sumadsad sa kanang bahagi ng kalsada. Naitakbo pa ang biktima sa Jesus Nazarene General Hospital sa Lingayen, Pangasinan, pero hindi na naisalba. Wala namang tinamong sugat ang misis ng biktima. Palaisipan pa sa mga pulis ang pagkakakilanlan ng 2 sospek at kung ano ang motibo. Kapwa ahente ng lupa ang biktima at ang kanyang asawa. Sa ngayon, ma'am, wala pa po silang identity, ma'am. Pero nakuha po sila ng CCTV footage, ma'am. 2 po ang possible suspect natin, ma'am. Pagkatanggap po ng report, ma'am, agad pong pumunta yung Binmalay Police Station sa place of incident. At the same time, nagpakandak po kami ng dragnet operation sa mga nearby stations po
for possible apprehension ng mga suspect. Hawak ngayon ng Binmali PNP ang CCTV footage na makakatulong sa patuloy na investigasyon. Agad namang nagsagawa ng dragnet operation ang pinagsanib puwersa ng PNP Binmali, Lingayen, San Carlos City, Bugalyon at Labrador para sa agarang ikadarakip ng mga sospek. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines. Huli sa Tabuk City, Kalinga ang dalawa umanong tulak ng marijuana. Sa Abra naman, isang tricycle driver ang arestado dahil naman sa pagbebenta ng shabu. Magbabalik sa report, Charles Limon. Walang kawala sina Cindy Paclia Adawi, 40 anyos at si Saldi Solo Guasigan, 28 anyos matapos mahuli ng PIDEA Tuguegarao at PNP sa aktong pagbebenta ng marijuana. Aabot sa 10 marijuana bricks na may bigat na 1,000 kilo at nagkakalaga ng 1,320,000 ang nakumpiska mula sa dalawa. Pawang residente sila ng Tabuk City, Kalinga at mga street-level individual ang dalawa. Bawi ng mga otoridad ang budal money na ginamit sa transaksyon at ang motorsiklo na sinakyan ng dalawa. Shabu naman ang nakuha mula sa lalaking ito sa bypass operation sa barangay Calaba, Bangad, Abra. Nakilalang nahuli na si Ray Saquera Baile aka Roy, 30 taong gulang, tricycle driver at residente ng nasabing barangay. Aabot sa 1 gramo na nagkakalaga ng 4,000 pesos ang ibinenta nito sa pulis na nagpanggap na buyer. Nakuha pa mula sa suspect ang tricycle nito at budal money na ginamit sa transaksyon. Sa Baguio City, napayuko na lang ang lalaking ito kahapon sa Barangay West Modern Site. Imbog din siya ng mga pulis sa bypass operation. Nakilala ito na si Joaquin de la Cruz Albay, 24 anyos at residente ng nasabing barangay. Ibinenta nito ang isang pakete na naglalaman umano ng shabu na may bigat na halos 1 gramo at may halagang 6,800 pesos. Itinanggi naman ng suspect ang paratang. Hindi naman po talaga galing sa iya. Nakuha mula kay Albay ang budal money na ginamit sa transaksyon at cellphone. Lahat sila ay haharap sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ang Pilipinas is overjoyed by the win of Heidelin Diaz. No? And trivia niyan, si Heidelin, yung pangalan niyang Heidelin means Iron Maiden sa Greek history. And another name ng Heidelin is because Slayer of the Dragon. So napakalakas ng pangalan na yan. But in the Philippines, we have Republic Act 10699. Ito yung National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act na binibigyan ng reward ang mga national athletes na nagtatagumpay not only in the Olympics but also in the Asian Games, SEA Games, Paralegal Games, etc. So dito, ang binibigay na incentive ng ating gobyerno, hindi lang pera, no? Nagkakaroon sila ng 20% discount from all establishments ng transportation, hotels, other lodging establishments all over the country. Meron silang 20% discount doon sa mga theaters, cinemas, houses, concert halls. Merong free medical and dental consultations in all government establishments all over the country. Sila ay covered by the National Health Insurance Policy at saka Philippine Health Insurance Corporation, ang ating PhilHealth. At meron silang SSS benefits, whether government or private sila, insurance na bibigay ng SSS.
Then, of course, they have priority over livelihood programs of the government, and under the National Housing Authority, they also have priority doon sa housing. And of course, during training, they are entitled to quarters and allowances coming from the national government. Doon sa individual events, ang sabi po ng batas na yan, for gold medalist, ang halaga ay 10 million pesos. And automatic appropriation yan. At aside from the 10 million pesos, Olympic gold medal of valor. No? At for silver medalist, 5 million pesos. No? For summer Olympic and winter Olympic games. Pag Youth Olympic Games and Para-Olympic Games, 2 million. At marami pang provision. For bronze medalist, 2 million pesos for the Olympic Games. Pag team event naman, pag kayo ay nasa basketball team, for example, you will receive the same, although this will be proportionately divided by the team members. At of course, hindi lang yung athlete ang magkakaroon ng cash incentive pursuant to the law. Ang coach of the national athletes na nag-train sa kanila for at least 6 months prior to the competition shall be given 50% of the cash incentives na ibibigay sa atleta. So in the case ni Heidelin, you will expect that the coach will get around 5 million pesos as a reward, no, for winning the Olympic medal. And of course, ang total na maibibigay kay Heidelin for the Olympic medal has reached 50 million pesos, more or less, no? 10 million for the government, then 10 million from the private donors, houses and lots, condominium units, etc. Now, meron din tayong additional Expanded Athletes Act. Recently, nagdagdag, no, ang ating gobyerno ng another 10 million pesos, no, for athletes who win the Olympic medal. So again, from the government of the Philippines, ang total na matatanggap ni Heidelin Diaz 20 million pesos. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, non-essential travel sa Baguio City, ipinagbabawal muna. Mas striktong pagsunod sa mga health protocol ipatutupad. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus.
PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ipagbabawal muna ang mga non-essential travel sa Baguio City dahil pa rin sa banta ng COVID-19. Ipatutupad na rin ang istriktong pagsunod sa mga health protocol. Magbabalita si Charles Limon. Muling naghigpit noong Sabado ang mga border checkpoint ng Baguio City. Ito'y alinsunod kasi sa inilabas ni Mayor Benjamin Magalong na Executive Order No. 7 Series of 2021 o temporaryong pagsuspinde ng mga non-essential travelers sa lungsod. Dahil dito, striktong sinasala ang mga papasok sa lungsod kagaya ng mga upwards, may mga essential travels at iba pa. Epektibo ang naturang Executive Order mula July 31, 2021 hanggang August 6, 2021. Pero depende pa ito sa sitwasyon lalo na sa pagkalat ng Delta variant sa bansa. Need to make sure na walang exodus ng mga tao, people, travelers coming from forthcoming ECQ areas. Kasi mangyayari niya pag alam na ng tao na may magkakaroon na ng lockdown, mag-move sila sa mga areas na lower classification. So one of the reasons for that is we would like to preempt it. I-preempt natin yung paggalaw ng tao, mobility. So kaya tayo nag-declare. Isa din sa mga ipinagbabawal ngayon ang paglabas ng mga batang edad 14 pababa. Isa sa mga nagbantay sa implementasyon nito ang Public Order and Safety Division o POSD kung saan nagsimula na din silang mag-ikot sa mga iba't ibang establishmento sa lungsod kung sumusunod ang mga ito. Noong Sabado, marami pa rin pong bata na lumalabas. Even though kasama yung magulang, kailangan yung mga bata kasi pag lumabas yan, yung meron lang silang medical, dental appointment,
doon lang sila pwedeng lumabas, yung mga 14 below. Pero yung kakain sa labas, they are allowed, but sa alfresco dining, may mga malls na nire-restrict na nila yung entry of minors kasi syempre, once na-inspect natin na nagpapapasok silang bata, ang tatamaan naman yung establishment, hindi naman yung mga bata. So parents, be aware na yung mga minors below 14, hindi pa sila pwedeng lumabas. Nasa bahay pa lang sila, not unless for medical reasons, only essential. Isa din sa mga binabantayan ang implementasyon ng liquor ban sa lungsod. Sa latest monitoring ng pamalang lungsod, madami ng establishmento ang nakitaan ng paglabag sa liquor ban. Technically, ang bars hindi pa open. Resto bars, they should operate as restaurants. Ang alak is complementing lang. Meron kaming mga napasok na bars na 100% bar operations. They don't even follow yung liquor ban, they don't even follow yung 50% capacity, they don't even follow yung curfew. So, may dalawa kaming bars na permanently i-close by effective today. Actually last weekend, pero ngayon na rin may issue yung closure. Dahil dito, nagbabala si Mayor Magalong na hindi magdadalawang isip na ipasara kaagad ang mga establishmento na lalabag sa liquor ban. Oo, nagkaroon kami ng problema nung last week. Marami palang nag-violate niyan. At nagsasara yung mga ibang bars. So, wala nang notice of violation. We immediately closed them pag nag-violate sila. So, we sent a strong signal last week. Pinasabihan ko na yung association through our POSD na mag-violate kayo, your shop is closed. Para din sa monitoring ng pagsunod sa mga health standards sa lungsod, magde-deploy ang pamalang lungsod ng tinatawag na Red Teams. Ang mga Red Teams ay pinagsanib na puwersa ng BCPO at POSD na mag-iikot sa mga barangay upang tiyakin na lahat ay sumusunod sa mga health protocols. Ikot kami together with BCPO to monitor yung mga barangays na hindi na i-implement gaano yung minimum health and safety protocols. Kailangan na natin to sa barangay kasi if you're going to look at the cases sa Baguio ngayon, karamihan household transmission na, community-based. So meron din, siguro, everyone, napapansin nyo, pag umikot kayo sa sarili nyong barangay, marami pa rin dyan, di naka-face mask, naka-face shield. So we'll be going around. For those barangays na medyo talagang matitigas ang ulo at hindi talaga makontrol, baka po i-lockdown natin yan. Charles Limon para sa Luzon Headlines. Isinailalim na sa ECQ ang lungsod ng Lawag at Pagudpod sa Ilocos Norte dahil pa rin sa patuloy na pagdami ng kaso ng COVID-19. Magbabalita si Mariel Pahinag. Dahil sa patuloy na pagdami ng kaso ng COVID-19, mula August 1 hanggang August 15, nasa Enhanced Community Quarantine o ECQ ang Lawag City at Pagudpod, Ilocos Norte. Ito ay bisa ng Executive Order 14521 na inilabas ni Governor Matthew Marcos Manotoc. Okay, pasensya na lang ako ha. I know that the implementation of ECQ was bigla. That's because the governor talked to me the other day and he insisted that we declare ECQ immediately. Sa kasalukuyan, may kabuuang 1,057 ang active cases ng Lawag City. 60 dito ang bagong kaso, 42 naman ang nakarecover at isa ang patay. Samantalang pumalo na sa 137 ang active cases ng Pagudpod. 292 na ang kabuoang kaso ng mga kumpirmado sa COVID-19. Pakiusap ng lokal na pamahalaan sa publiko, maging maingat at iwasan munang lumabas sa kani-kanilang bahay. Please understand that we are negotiating with the vaccine manufacturer now, but we also have to negotiate with DOH. So we're doing a tripartite negotiation. So please, people just have to be patient. You know, it's so hard for all of us
It's so hard. Every day I get maraming text messages. I get maraming texts from people wanting to be vaccinated. Umakyat na sa 3,404 ang active cases ng probinsya. Kahapon lang, 300 cases ang naidagdag. Isa naman ang namatay. Mariel Pahinag para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, muling magpapatupad ng travel ban ang lungsod ng Alaminos. Mananatili naman sa MGCQ ang lalawigan ng Pangasinan. Magbabalita si Bea Beltran. Dahil sa travel ban, mas mahigpit ang quarantine checkpoint protocol ng lungsod ng Alaminos epektibo kahapon, August 1. Alinsunod sa kautusan ng IATF, tanging mga APOR o Authorized Person Outside Residency, Travel for Cargo, at essential goods lamang ang maaring bumiyahe papasok at palabas ng NCR. Kaya't ang PNP Alaminos, mas pinag-ikting ang pagsasagawa ng checkpoint lalong-lalo na ang mga manggagaling ng NCR. Ang PNP Alaminos ay mas pinaigting ang pagsasagawa ng checkpoint, ganoon rin ang patrolling na kung saan ang ating mga kapulisan ng Alaminos ay striktong ipinatutupad ang minimum health safety protocol. Hindi rin tayo napapasok dito sa lugar nating Alaminos kung wala rin silang QR code o S-Pass, lalong-lalo na ang mga galing sa NCR. At para na rin maiwasan natin ang pagkalat ng COVID sa lugar. Nagpaalala din ang PNP Alaminos sa mga nais bumiyahe. Panawagan po namin sa ating mga biyahero na lagi pong mag-iingat, lagi magsuot ng face mask, ganoon rin ang pagdadala ng alcohol or sanitizer. At huwag po tayong pasaway dahil para ito sa inyong kalusugan at kaligtasan na hindi madapuan ng kung anumang sakit at maiwasan na rin ang disgrasya. Lumabas lamang po tayo kung importante. Lagi po tayong magdasal dahil siya lamang po ang kasangga natin sa lahat ng pangyayaring ito. Mag-iingat po tayo lahat. God bless po. Samantala, ayon sa Pangasinan PDRRMO, mananatili ang lalawigan ng Pangasinan sa ilalim ng Modified General Community Quarantine o MGCQ mula August 1 hanggang 31 alinsunod sa rekomendasyon ng IATF. Sa kasalukuyan ay may 702 total active cases ang Pangasinan. Pumalo naman sa 69 ang bagong confirmed cases. Bea Beltran para sa Luzon Headlines. Samantala, pandemya ang nagbigay ng lakas ng loob sa dalawang magkaibigan para magtayo ng negosyo. At habang tumatagal, unti-unti pong lumalakas ang kanilang negosyo. May kwento po si Irish Kawile. Pagkain ang bonding ng pamilya ni GL. Mula rito ay naisipan niyang gawing negosyo ang paborito nila, ang taba ng talangka. Simula nung pandemic, wala kaming ginagawa, lalo na ang course namin ni Kenneth inline sa aviation industry. Si Ken, flight attendant siya dati. Tapos ako naman, aircraft mechanic. So nung nagka-pandemic, nag-usap kami na wala kaming ginagawa. So nagkaroon kami ng idea na why not start tayo ng business na pwedeng tumulong sa mga young individuals na katulad namin na fresh graduates na wala silang trabaho, wala silang any activities. So yun, naisip namin magbigay ng opportunity sa mga walang trabaho. At the same time, mag-end din kami as well. So doon nagsimula ang Chunky Boss. Nagsimula ang Crab Tabao Chunk business ni Kenneth at GL noon lamang March ngayong taon. Sa General Santos City galing ang kanilang supply. Sa kasalukuyan ay mayroon na silang 30 resellers at 5 distributors. At ang kanilang produkto, umabot na rin sa Amerika. Pasensya at sipag daw ang kanilang puhunan para matiyak ang kalidad ng kanilang produkto na ngayon ay aprobado na ng Food and Drug Administration. So yung aligin namin, nanggagaling siya sa Gensan. Kasi doon bagsakan ng maraming seafood, tuna, king crab, mga lobster, doon nanggagaling yung crabs namin. Higit sa saya dulot ng unti-unting pamamayagpag ng negosyo, ay natulungan ng Chunky Boss si Kenneth na maging okay mentally. Sa mga gusto ang product namin, you can visit naman our Facebook page. Kahit hindi kami masyadong
online sa mga, hindi kami masyadong nagpo-post. Lagi naman kami nag-chat, nagre-reply naman kami. So you can chat our page, pwede kayong tumangkilik sa mga resellers namin. Pwede namin kayong i-refer sa pinakamalapit na reseller, baka medyo malayo kayo pero may reseller kami doon. So para hindi na kayo medyo ma-hassle sa delivery. And yun. Actually, Facebook page na lang din eh. Facebook page na lang. Chunky Boss PH ang name ng Facebook page namin. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Susunod, tradisyonal na paghahabi sa Ilocos Norte, pinagsisikapang mapanumbalik ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Unti-unti na raw nawawala ang tradisyonal na paghahabi sa Ilocos Norte. Umaasa naman ang isang negosyante na ito'y muling manunumbalik at makikilala pa maging sa ibang bansa. Magbabalita si Ana Marinas. Matibay at makulay na tela, tad-tad ng disenyo, kaakit-akit na mga produkto. Ang paghahabi o ang proseso ng inabel ay tunay ngang metikuloso. Ito ay isang tradisyon at yaman, ngunit unti-unti nang nawawala sa Ilocos Norte. Kaya naman ito ang naisipang gawing negosyo ni Dana.
So, Abel Ilocania, the idea started way back 2019 when I enrolled on a training program about financial literacy and social entrepreneurship. Makalipas ang isang taon, dito na tuluyan ng isinakatuparan ng planong negosyo. Currently, we have Inabel footwears, Inabel blouses, polos, we have bags as well, we have bucket hats, coin purses, scrunchies, and many more. Well, we also have Inabel masks. For the small items, it starts at 130 pesos for the coin purse. But for the polos and the other stuff, we are charging at least 1,000 pesos and above. Patok ngayon ang kanilang produkto hindi lamang locally, kundi maging sa international market. Well, I believe that our edge is our vision. We are very aggressive in penetrating the market. Other Inabel stores are more on focusing here in the Philippines, while Abel Ilocania, we are very aggressive to penetrate the whole world. We are shipping international already, and we want to let a lot of people know around the world that the value of Inabel fabrics are very sophisticated and world-class. Laking tulong ang Abel Ilocania sa mga local weavers. Kasabay nito ay napapanumbalik pa ang nawawalang tradisyon ng paghahabi. Ana Marinas, para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.